there are times in our lives na we are being challenged sa buhay natin sa trabaho or sa school. But we should always pray. Pray for one another. Kasi hindi mo alam na yung brethren mo ay eh may pinagdadaanan na once na sinabi mo, I'm praying for you, ang laki ng encouragement dun sa kanila. Talagang nakakaginhawa. At minsan, mag-iiba pa yung perspective nila on the problem that they're encountering. colossians chapter 1 let's read uh, verse number 9 uh, 9 to 14 let's let's read it all together colossians chapter 1 verse 9 for this cause we also since the day we heard it do not cease to pray for you and to desire that ye might be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding that ye might walk worthy of the lord unto all pleasing being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God, strengthened with all might, according to his glorious power, unto all patience and long suffering with joyfulness, giving thanks unto the Father, which had made us meet to be partakers of the inheritance of the saints in light, who had delivered us from the power of darkness and had translated us into the kingdom of his dear Son, in whom we have redemption through his blood. Even the forgiveness of sins. Let us pray. Lord Heavenly Father, we thank you once again for this opportunity that you've given us to study your word, to pray. We thank you, Lord God, uh, for using our beloved pastor to, to minister to us. And uh, may your Holy Spirit uh, guide us and give us wisdom and understanding. Um, please anoint the lips of your unworthy servant, and we ask this in the name of our Lord Jesus Christ. Amen and amen. Uh, you may now be seated. Yeah. So, Nakakatuwa po that uh, we are congregating to pray and uh, uh, it seems that uh, all the prayers sakita ko kasi, napakinggan ko po kasi kanina yung mga testimonies of the answered prayers thanksgiving at nakaka-encourage po siya to those who are really praying and for those na uh, talagang uh, umaating nga po nating prayer meeting to to pray for them And hopefully, mas marami pa pong results ang ating makita uh, at ating matunghayan as uh, as our uh, brethren share their testimonies, not just their prayer request. Um, the title of the message uh, that I would like to share uh, to you to, uh, this evening is about uh, A Call to Prayer Pursuing Spiritual Understanding from uh, the text Colossians 1 verse 9. So, magpo-focus lang po tayo uh, sa verse 9 because... Uh, other verses, uh, there are other supporting verses that could um, give us more context on uh, what happened during that, that time but uh, to give uh, a brief uh, introduction or history uh, of the verse that we read um, on this verse apostle paul offers a powerful prayer for the believers in colosse A prayer that res resonates a timeless significance for us today. So even up to this point, up to today, uh, kailangan maging fervent tayo sa pagdarasal. During that time, Apostle Paul was exposing a heresy in the Colossians Church that, that was forerunner of Gnosticism. So Gnosticism, sila po yung, eto po yung idea that only through attaining knowledge, ayon talino lang po. Uh, secret knowledge can people find their salvation and overcome the material world? Ang tawag po sa mga naniniwala doon is Gnostics. So Gnostics value the accumulation of knowledge. But Apostle Paul pointed out that knowledge alone is empty. To be worth, to be worth anything, it must be lead to a changed life and right living. So dapat may application. Dapat ginagawa po natin siya. Or nagre-resonate siya sa buhay ng bawat mananampalataya. His prayer for the colossians has two dimensions or two parts. First is that they might understand what God wants, kung anong gusto ng Panginoon ang sa buhay ng bawat isa, ng bawat uh, disciples, ng bawat mananampalataya, and that they might also have the power to do God's will. And that is the action. So knowledge is not merely to be accumulated, it should give us direction for living. So remember that the knowledge of God is not a secret that only a few can discover. It is open to everyone. That's why we are all encouraged to read the Bible. We are all encouraged to attend the services. Ayan. Um, which is different. O kung mo nga sa ibang, uh, sa ibang mga religion or sa ibang mga paniniwala. I remember when I was still in uh, Catholic. Ayan. Yung, every time na may visa nga nag-focus lang talaga siya sa four Gospels. Hindi mo talaga maririnig yung Old Testament or other books of the Bible. parang ang focus lang talaga nila is uh, yung first uh, yung gospel and uh, together with Mary whenever uh, they pray parang may intercession so uh, walang direct access sa Panginoon that's why I'm really uh, happy or when I heard the news that meron pala tayong direct access when I got saved na ganun lang pala siya kadali hindi pala siya kailangan ng Uh, repetitive prayers, hindi pala siya kailangan na minememorize mo lahat kasi ang dami po namin minememorize sa prayers noon. Uh, alam ko na uh, nakaka-relate po yung mga dating nasa uh, relihiyon. Parang kasama pa nga siya sa ano eh, sa mga kasi nasa Catholic school din ako before sa, sa grades kumbaga ng uh, ng mga students. So, I really praise God na napunta po ako dito sa na tanggap ko ang Panginoon nakilala ko siya when I was in college and until now I'm praying for uh, I know that hindi ko pa alam lahat that there are lots of things that I need to to understand and that I need to to know but ultimately through the grace of God and through the wisdom that is given to our beloved pastor that that teaches um, uh, that he teaches amongst us ayan tayo po yung natututo I can't imagine paano po kaya pag yung biyaya ng Panginoon or yung knowledge na naati ng ating mahal na pastor, sinarili niya lang. Ano kayong mangyayari sa ating lahat, di ba po? Mag-grow pa kaya tayo sa pananampalataya? Uh, magpapatuloy ba tayo, di ba? So, I'm very grateful and thankful for, the, for this ministry, to be exact, and uh, for the brethren who are also praying. So, going to the message, sorry, introduction pa lang po yun. <laughs> um, three points lang naman po ang meron ako. So, first is prayer of intercession or the Uh, intercessory prayer. So Apostle Paul, uh, prayer for the Colossian believers exemplifies the practice of intercession where we leave others before God's throne. So hindi lang po tayo nagdarasal for, uh, for ourselves. Nag, uh, nagdarasal po tayo for others, for others um, uh, to, to, for them to get healed, uh, for, para malagpasan nilang kanilang pinagdadaanan. The intercessory prayer is rooted in the heart of love and compassion for others. Why? Kasi kung hindi po, kung wala tayong ganong idea, ganong concept, siguro pinagdarasal mo lang talaga yung sarili mo. Hindi, wala kang pagmamahal sa kapwa mo. Wala kang pakialam kung anong mangyari sa mga uh, kasama mo sa office, kasama mo sa school, uh, hindi ka concerned sa kanilang kaluluwa, you don't pray for them. It is a selfless act of standing in the gap for those in need, lifting their burdens before the throne of grace. And as believers, we are called to emulate Christ's example of sacrificial love through intercessory prayer and gain, of course, maturity. So, ang ultimate example po natin diyan is ang um, ating Panginoong Jesus when He interceded for His disciples and all believers, praying for unity and sat, uh, sanctification. Makita po sa John chapter 17, verse 20 to 21. Neither pray I for this alone, but for them also which shall believe on me through their word. Verse 21 that they all may be one as thou, Father art in me, and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me. We believers are in the battlefield. In our daily lives, marami po tayong pressure. And I think the most uh, difficult. Um, Uh, challenge siguro or uh, kalaban natin is ourselves kasi uh, we're still in our flesh at that's the thing that we can control ang ating sarili the world has given us much press, pressure and it's up to us if we will depend on ourselves or to give it to the lord um, from the past few days or weeks uh, during our fellowship siguro sa aming houses sa sa yuppies or sa manakausap ko parang Nowadays, hindi ko naman sinasabi mga Gen or mga Yapis, let's say, medyo mas may hina ang medyo ang tolerance eh in terms of sa, uh, sa hirap, for example, parang mas mabilis mahirap at mas mabilis sumuko. Mas, uh, for example, kapag masyado nahihirapan sa trabaho or sa school, or, sabihin natin sa trabaho, ay, magre-resign na lang ako, lipat na lang ako. O kaya masyado madali, may ang, ang rason mo naman, ay, wala namang ka-challenge, challenge. O kaya pag napagsabihan ka lang ng boss mo, o kaya hindi mo lang na-meet yung expectation ng uh, tao sa paligid mo, or even the expectation of your, uh, for, for your own self, parang nagda-doubt ka na agad. Parang gayon, ganyan, ganyan ang nakikita kong uh, nararamdaman ng bawat isa. And I think it's because we are focusing more on ourselves, we are focusing more on our capabilities than what God can do uh, in your life. Kasi ang Panginoon naman talaga na magbibigay sa inyo lahat ng faculties, knowledge, skills, or abilities if you will avail yourself. If you will avail yourself, di ba? Hindi naman porket na, for example, uh, part ka ng choir ministry na ikaw na ipin meron ka na talagang magandang boses. Kasi hindi lang naman yun yung qualification. Actually, there's no one really qualified to, uh, to serve the Lord. But since uh, He has grace uh, na nagbibigay sa atin ng talents, na nagbibigay sa atin ng uh, all of our needs, tayo ginagamit. At it's for us to answer at magpagamit sa Panginoon. We no longer plan to win and overcome. Ito po yung problema. Uh, once na ma-experience po natin yung mga challenges na yun, ayaw na nating uh, maging uh, ay ayun na nating manalo. Ayaw na nating i-overcome yung mga challenges na yon. We tend to uh, go to the easier way or easier path. So yun po, parang yung Romans 8.28, hindi words na lang siya. Kung baka mga Bible verses na mga minemorize natin or sinapuso natin before, ang hirap na niyang i-apply in our daily lives. So, what I would want to, uh, to, to say to everyone, na Um, uh, there are times in our lives na we are being challenged sa, sa buhay natin sa trabaho uh, or, or sa school. But we should always pray. Pray for one another. Kasi hindi mo alam na yung brethren mo ay may pinagdadaanan na once na sinabi mo, I'm praying for you, ang laki ng encouragement dun sa kanila. Talagang nakakaginhawa. At minsan, mag-iiba pa yung perspective nila on the, on the problem that they have in, in they're encountering. So that's the first point. Second point is the desire for spiritual understanding. Apostle Paul's desire for the Colossian believers to be filled with the knowledge of God's will. God's will highlights the importance of speak, seeking spiritual understanding through prayer. So Apostle Paul's prayer highlights the distinction between worldly wisdom and spiritual understanding because spiritual understanding goes beyond mere intellect knowledge and it encompasses a deep experiential knowledge of God's will and ways so ang example po natin dito is si King Solomon when he prayed for wisdom to govern God's people recognizing the importance of spiritual discernment so as we go in spiritual understanding we experience a transformation may pagbabago po sa ating puso at sa ating isip we gain clarity insight um, in, into God's will for our lives that enables us to make decisions that align with His purpose. Mahirap pong i-align or uh, mahirap pong mag-pray for God's will if alam mo sa, sa, sarili mo na meron kang ginagawang hindi tama, hindi naayon sa Panginoon. Kaya kahit, kaya misa, di ba, kahit na gano'n ka pa, uh, Lord, please help me, Lord, please help me, pero on the side, alam mo, meron kang ibang, alam mo yon ibang ginagawa that it's not pleasing God so once you have spiritual understanding you know yung mga steps na dapat mong gawin you have to uh make right muna sa panginoon kailangan idil mo muna kung ano yung uh siguro yung deepest secret to sa Kanya and ask for forgiveness before you can actually ask for for his guidance bigyan ka wisdom bigyan ka niya ng, uh ng blessing that uh that you want it's not the kind of discernment or mindset of desiring and acting like we always deserve more. Hindi po tayo dapat demanding. Because sometimes we expect and demand others more. Like we demand more respect, we demand more gratitude. Parang bakit siya napure? Bakit ako, same lang naman kami ginagawa. We tend to compare ourselves. We uh, demand for, for promotion. Uh, for, uh, minsan kung hindi naibibigay sa atin, nagtatampo tayo sa Panginoon, we feel more entitled sa ating sarili that we deserve, that we really deserve something. Pero nung, uh, I just remember during uh, the, the preaching of our beloved pastor last Sunday, so, sobrang nareal, narealize ko, Lord, I don't deserve all of this. I don't deserve all the blessings that I'm receiving. Kulang na kulang pa yung mga ginagawa ko sa'yo. Parang, ano pa bang dapat kong gawin? Ano bang dapat kong itama? And I'm really glad that uh, kung... Na nakarinig ako ng ganong preaching ni Piti, ni and, and that's the thing that I would want to share to everyone because it's not it's not about yourself, it's not about your intelligence, uh, na, um, na opportunity na meron ka. There are times na you are clinging to your status, you are clinging uh, clinging to your age or your seniority, um, your pride, experience, and even your favorites, your own preference. So. Yun ba ang gusto ng Panginoong Heso Kristo na maging behavior natin? Is that the maturity uh, that He expects uh, for His servant or for His disciples? Uh, we know what is right. Uh, you know, you already have the knowledge. Um, uh, Prinit na lang ating mahal na pastor or or we read the Bible but we don't act according to it. Para Alam lang natin siya pero hindi natin sinasabuhay. Hindi nakikita ng mga tao sa paligid natin ang Panginoong Heso Kristo sa puso at sa buhay natin. So let us always remember to bring glory to His name. Sa kung anuman yung nirequest natin sa kanya at kung man ang ating uh, dinasal. And number three, the gift of wisdom and spiritual understanding. So here, Apostle Paul's prayer reveals that wisdom and spiritual understanding are gifts, regalo daw puto, from God that enable believers to walk in His will. So for the Colossians believers, um, it serves as a model of their own prayer. So he prayed. Fervently that they would be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding. Uh, as believers, we are called to pray earnestly for wisdom. I makikita po natin sa example ni uh, from James chapter one verse five, the Apostle uh, uh, James encourages believers to ask uh, God for wisdom, promising that He will generously give it. If any of you lack wisdom, let him as of God, that giveth to all men liberally and upgraded not, and it shall be given him. Through prayer, study of his word, um, the preaching of our beloved pastor, and fellowship with other believers, we open ourselves to receive his wisdom and guidance. If we only seek for wisdom, we will understand the Lord's working in our lives, what he wants. Just like uh, from the preaching of our pastor last Sunday, um, tumatak din sa akin yung about reconciliation eh. So there are times na akala mo you are eto nasa church tayo, maayos lahat. But hindi uh, deep inside our hearts, meron tayong jealousy, meron tayong unhealthy competition that sometimes ruin our relationship with our brethren and, of, and also with God. So Reconciliation is necessary with God and with the brethren because we are all serving the Lord. Isa lang naman po ang Diyos natin. And our motive and focus should be God's. It's a sign of maturity and God's faithfulness in our life. I'm grateful um, and nakakatuwa din po dahil sa yapi sa'yo, nadagdagan naman po ng isang Axe Preacher, yan, si Preacher Priest, Pierce Batalier, through the discernment of sa, sa ating mahal na pastor, that um, Pierce uh, can be... Uh, used by God uh, sa ministry, uh, maybe a new ministry or, or sa Yapis ministry. At nakakatuwa po na yung mga young professionals or yung mga young men po, eh, unti-unti uh, po, nagkakaroon na po ng mapagkakatiwalaan ang ating mahal na pastor. And I cannot, uh, parang hindi ko uh, mapapasalamatan ng ang Panginoon enough Uh, for all those blessings. Kasi, ano yan eh, blessing din yan sa amin eh, dahil alam namin uh, maging pagpapala din siya sa, for example, sa working men or, of course, dito sa ecclesia. As we seek God's face in prayer, He grants us wisdom and insight into His will, enabling us to navigate life's challenges with confidence and clarity. And in conclusion po, sometimes we wonder, kanina, di ba po, how to pray for yung mga missionaries, yung mga Uh, evangelists natin kasi hindi naman po natin sila first sanda kakilala di ba pero dahil, uh, meron tayong list of names nila and we are praying for them so in Colossians one verse nine uh, to fourteen then Apostle Paul had never met the Colossians but he faithfully prayed for them imagine that his prayers teach us how to pray for others whether we know them or not we can request that they understand God's will. Gain spiritual wisdom uh, to please and honor God, to do kind things for others, know God better and better, be filled with God's strength, endure in faith, stay full of Christ's joy, and always be thankful. So all believers have the same basic needs. Etong mga to, So kung sa halip po sana po natin ang bawat isa uh, through this request. And when you don't know how to pray for someone, let's remember uh, Apostle Paul's prayer uh, for the Colossians. Let our lives, lastly, let our lives be marked by a devoted commitment to prayer that we may experience the fullness of God's blessings and grow in wisdom and spiritual understanding. Yun lamang po at maraming salamat.